100 na tayo agad. Sobrang napakabilis natin maglagay ng lipstick. It's your Barok Bok amigos. So for today's video, may gagawin na naman tayong panibagong video. Bago ko umpisa po, please subscribe to my channel and click the bell button para updated kayo sa aking video. At huwag nyo na rin kalimutang i-like at i-share ito para makita pa ng inyong mga kaibigan. So, simulan naman natin. Ang gagawin natin ay 100 layer of lipstick. So, ito ba ay nakikita ko lang dati. Kaya, gusto ko lang po siyang gawin at gusto ko lang po kayong entertain sa aking mukhang clown. Mamaya, kapag naka 100 layer of lipstick na po tayo. So, simulan na natin ang pagkuha ng lipstick in 1, 2, 3. So, ito ang gagawin nating lipstick ngayong araw na kung saan na nakawa natin ito sa Lazada. So, may bawas na siya, guys. So, ito ang gagamitin natin para maglagay tayo ng 100 layer of lipstick. So, go. First layer. Second. So 20 guys ang kapal. 30, 34, 35, 36, 37, 8. It was at this moment that he knew 40, he fucked up. So, wow. Naka 50 na po tayo at kitang-kita rin naman ang kapal-kapal na ng aking lipstick for today. So, dagdagan pa natin. Nasa 50 na po tayo, guys. So, nakasampo agad tayo. At ganito lang ang pagbukas niya para hindi po siya masyadong maputol at para may magamit pa tayo sa susunod. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? 80 na guys, oh. So 80 na siya guys. 1, 82, 83, 84, and 90 guys. 1, 92,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Last one is 100. So, naka 100 na tayo agad. Sobrang napakabilis natin maglagay ng lipstick. 100 muna. So, para tayong nabugbog ng ilang ulit na suntok na ginawa sa atin. So, tapos na ang ating 100 layer of lipstick. Pakita ko sa inyo ang aking video with music. Let's go! So, tapos na ang ating video with music. At ito na ang kinalabasan. Ayan. Tayo talaga nabugbog. At ang kapal. Ito ay request lang din sa akin, sa sarili ko. So, request lang din naman ko. Tapos, sinabi ko na din sa mga kakalasi ko ito. So, shoutout naman tayo. Shoutout! Bago pala tayo mag-shoutout, please subscribe to my channel. And don't forget to like, share, and subscribe. At ito na nga ang kinalabasan ng ating 100 layer of lipstick. So, hanggang dito na nga lang at mag-shoutout na tayo para mabilisan na lang. So, maghintay pa kayo sa aking next video sa susunod na bukas or sa ewan po, Thursday, Friday. So, ganun po. Maghintay na lang po tayo na at huwag kayo mainip at magagawa talaga ako ng video para lang sa inyo. Ayan, kapal niya, oh. So, hanggang dito na nga lang. At wait lang po, bago pala yan, ay tatanggalin ko muna to para sure na ating matanggal ang 100 layer of lipstick. 1, 2, 3, go! Isa pang routine. Isang position, 1, 2, 3. So, ayun na nga guys. Natanggal ko na ang aking 100 layer at tuyot na siya guys. Pero gumanda siya ng konti. At nag-ano siya, yeah. So, shoutout na po tayo ngayon. Mga barok booking. Tawag ko po sa inyo, barok booking at ako po ang iyong barok book amicus. So, shoutout po kay sa mga kakalasigisan, Da Vinci. And dati kong kalasi grade 6, naharap pa po kami. Jeneline, Chukain, si Cassandra, Avedra, Jocelyn, Princess, at Christina, Cyril, at marami pa pong iba na mga kaibigan ko dyan. At sana pagpatuloy niyo po ang isupport dito sa aking vlog para naman tulong tayo sa ating mga pamilya. So, yun, sana po maging na po tayo, maging official vlogger na at maging official YouTuber na tayo para naman may experience nyo at makasama nyo ako palagi our daily vlogs para may dala kayong tuwa at ngiti sa inyong pag-uwi sa bahay.
So, huwag na tayong magpaligo-ligo pa. Kaya naman, mag-subscribe na kayo sa mga channel kay Nicole Van. Mag-subscribe kayo sa kanila, sa iba-iba niyan. So, mag-subscribe din kayo sa amin, sa kay Coaster Adventure. Click nyo po yung bell para update kayo sa ating video pang araw-araw. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Tapos na ang ating 100 layer.